Okay guys, welcome sa ating webcast. Ang topic natin ngayon ay New Normal, Choral, and Instrumental Ensemble Teaching Alternatives. Alright, welcome sa mga Evening. viewers natin from Art Teacher Philippines Facebook group at sa lahat ng teachers na music and arts sa buong Pilipinas. Okay, so ginagawa namin to share resources and to discuss strategies para sa distance learning, no, sa darating na school year. So bali sa mga nakaraang nating webcast na discuss na natin yung mga challenges and interventions pagdating sa distance learning as in individual teachers. Kung paano ka magtuturo ng online class, ano yung mga website na kailangan mong puntahan or gamitin, mga resources online, mga software or applications na pwedeng maging aid ng teacher in teaching, in executing their lessons online. At yun, no? So na-discuss natin yun sa music at na-discuss natin sa art. So ngayon naman po ang ating discussion ay magfo-focus sa group. Okay, ang ating pong mga guests ay mga choir conductor at mga leader po ng mga musical group sa kanilang school at sa community. Okay, meron po silang hawak na pangkat kawayan, Rondalla at choral groups din po. So, I hope marami tayong matutunan sa ating mga guests. So, medyo maraming challenges tayong pag-uusapan ngayon at mga interventions sa ating mga innovative choir and Rondalla and mga group leaders, no, sa kanilang strategies how to do it online. Okay, welcome po natin si Sir AJ Consolacion. Hello, this is AJ Consolacion, and I am actually working as an organist and teacher ng mga instrumental groups, for example, private studio. And also, I'm the conductor of Cantus. It's a community-based choir here in Makati, Manila. So, what I'm doing technically is during this COVID-19 times is to create, I think, a program for a community choir on how we can do rehearsals, even hindi kami nag-face-to-face sa rehearsal. And probably do some activities on how we can handle both our growth as a musician. So, yes, we are a community choir, and yung age group nito medyo iba-iba from high school, from college, late college pupils to professionals. No? So, it's very interesting because not everybody have their same views on how to use social media, computers, internet. All right, thank you, Sir AJ Consolacion. Ma'am Margaret Pascual, would you like to introduce yourself? Hi, good afternoon, good evening. I am teacher Margaret Pascual, and I'm teaching music from kindergarten to grade 12, and I'm currently working as Learning Plus music facilitator from Homeschool Global in Pasig. So we are catering the Homeschool Global basically is a homeschool provider here in the Philippines and around the world. Plus, we cater the homeschooling students. So if they want to be graded in subjects, then they go to us. They enroll in any of the subjects that is available in our department, and then they were being given a grade. So basically, I'm like a regular teacher also. And then aside from that, I also do admin, and I also coordinate with the music teachers who are working in our school. And so, yeah. And I'm also a choir singer.
So para meron namang pang divert. So I'm also a choir singer in Cantus, headed by Maestro AJ Consolacion. Yun lang po. Alright, thank you, Ma'am Margaret Pascual. Sir JR Santos. Okay, good day. I'm Sir J.R. Santos from DepEd Valenzuela. I'm currently connected with Citero Francisco Memorial National High School in Barangay Ugong. I'm the head teacher of MAPE department. So, even na head teacher na ako lang yung head teacher sa Valenzuela na nagtuturo pa rin ng umahawak pa rin ng group. So, I started the Tunog ng Lahi group o Tunog ng Lahi Ensemble, which is composed of angklung and kalinga instruments. So, dito sa Valenzuela, kami yung first lang na nagkaroon nun. So, tuwing may mga event dito, talagang pinopromote namin yung mga kawain instruments na yun through our group. So, I'm also involved in choir. Dati umawak din ako choir, pero ngayon nakafocus na ako sa mga instruments. So, yung choir ko po ay member po ako ng NCR, DepEd NCR Choral. At sa ilang mga grupo rin dito sa mga churches. Tumutulong din ako para sa mga SPED students para ma-promote nila yung kanilang mga talents through instruments, particularly dun sa mga kalinga instruments. Meron kaming first SPED kalinga instruments dito sa Valenzuela. So, yun lang po. So, yung webcast po natin ay tungkol sa mga challenges and interventions at alternative teaching approaches at strategies how to teach your group in an online setting. Mm-hmm. No? Ang unang question po natin, ano po ba yung mga nakikita nating challenges pagdating sa training, no, ng group training? Kasi pag sa class, okay lang eh. I-execute mo yung lesson mo, may PowerPoint ka, share screen ka. Yeah. So, medyo alam natin gawin, no? Pero pag training kasi, especially pag instrumental, no? Medyo questionable. Kasi kailangan mo makita yung bata, kailangan mo i-guide, lalo na kung rondalla ka or orchestra. Sa mga beginners natin na members, kailangan mo silang i-guide dun sa positioning ng fingers, kailangan mo makita. Yeah. Kailangan ng face-to-face na approach, no? So, anong mga challenges na nakikita natin as trainer ng mga group dito sa ating new normal na we will doing online class na, distance learning. Mm-hmm. Simulan natin kay Sir JR. Sa instrumental muna tayo. Mm-hmm. Actually, laking changes, no? Napaka-bigat na challenge. Actually, challenges sa dami ng haharapin natin. Una-una, yung setting. Siyempre, for almost lahat ng activity mo, lagi mo silang kasama, nakaset na yearly kung ano gagawin mo, may nakahanda ka ng mga students na, kumbaga, ito yung mga news, aalis yung gagraduate yung mga alumni, papalitan mo na to. Kumbaga, nakaset ka na sa ganun. Bilang magbugulat ka, paano mo ngayon tuturuan tong mga newbies na to? Paano ipapollow up? So, actually, ang mabigat dito na challenge is yung kabuuan mismo ng senaryo na siyempre, aminin natin na ang group, ito ay kinreate to perform. Tama, di ba? To perform. So, kung magpe-perform sila, so, siyempre, haharap sila at ine-expect nila yung old style talaga na pag-perform na may tao, may audience. Ngayon nga, di ba, bawal yung mga gatherings, bawal yung mga performances. So, mahihirapan ngayon yung setup sa psychologically dun sa mga bagong member. Isa sa challenge yun. Kaya sila sumali, gusto nila, nakikita sila ng tao, gusto nila nakapagbibigay sila ng aliw sa tao through instruments, nakapagbibigay sila ng tinatawag na in sharing of talents, humahanga sa kanilang tao, and then, saan ngayon nila kukunin yung ganun? Saan nila ngayon makakuha sa sarili nila yung ganung achievement na gusto nila kaya sa group? So first, tingin ko, challenge yun psychologically. Kailangan ipaalala natin sa bata na this time,
wag muna tayo doon ilagay yung kailang maisip doon sa setup na yun na magpe-perform kayo. Na sa ngayon ay ganyan, just like the normal setting. So siguro ngayon, iset muna yung isip ng bata o ng mga bagong members na kailangan i-train nila yung sarili nila doon sa skills individually. Kasi di ba, teachers nga di makakapasok, yung mga estudyante pa kaya. So I think yun ang challenge yun na psychologically kailangan iset natin isip ng bata na you need to practice pa muna sa skills bago muna isipin yung performance. Para mas maging magaling kayo pag dumating na talaga yung opportunity na pwede tayo mag-perform. Pangalawa, syempre, yung sa challenge doon, syempre, paano mo maibibigay yung instrument? Kamukha namin, ang instrument namin is owned by school. So, bawal pumunta yung bata sa school para kunin yung instrument and then paano sila magka-practice. So, may isa akong ginawa dun sa aking kalinga instrument, yung tinatawag naming improvisation. Alam niyo naman yung kalinga instrument, di ba? Meron dyan yung mga tungatong, yung mga pinupukpok, mga kawain instrument. Meron pong alternate instrument na pwedeng gamitin doon. Ipe-present ko sa kanila. Halimbawa, yung tungatong, pinupukpok siya na kawayan, and then you can use PVC pipe kung ano yung meron doon sa bahay. Mhm. Mukha ng gano'n. Yung mga ganong mga localized na alternate na pwede nating magamit para yung skill ng bata dun sa instrument ay nandun pa rin kahit paano. Hindi man siya totally matuturo ng ganong kaganda, kaayos. Pero kahit paano, meron pa rin siyang nasusustain pa rin niya yung skill niya. Paano yung rhythm, paano siya gagamitin. So pagdating nung time na pwede na, saan lang natin siya pwedeng pahawakin ng talagang instrument. Kasi challenge talaga na hindi maibibigay yung instrument sa bata, lalo na sa public school. We are not allowed na ilabas yung instrument kasi nakapangalan sa school. So own talaga siya. So yung bata, talagang hindi niya mahawakan yung instrument. Unless na yung yung instrument ay bili ng bata. Diba? Yung mga Lyre, ganyan. Pero among dun sa mga Rondalla, sa mga bandurya, or dun sa mga ethnic instruments sa angklung, talagang sa school po usually So, challenge po yun. Yung setup ng instrumental group at paano yung psychological na pagpapaliwanag sa bata regarding dun sa study nila as performer. Yun lang po. Alright, no? Unang-unang challenge na sinabi ni Sir JR ay mindset ng bata. Siyempre nga naman, sanay tayo na ang group ay sama-sama mag-practice and they're looking forward for a performance, no? Oo. So, ngayon, pero may ginagawa ngayon, no, Kuya J, na Sir JR. Online na presentation sila. So, nakasum din yata kasi maraming screen and then meron din sa instrumental may nagpe-play ng instrument. Yun ang pwede nila. But it is far different doon sa reality na andun yung mga bata, di ba? Sa school, yung lahat ng grade level, nanonood sa'yo, di ba? Yung lahat, talagang pinapalakpakan ka. Di ba? Yun yung, kumbaga, nakikita kong difference talaga. Diba? Alright. Thank you, Sir JR Santos. Sir AJ Consolacion, sa vocal naman po, kasi we're talking about choral and instrumental ensemble today, no? So, sa choral setup or sa choirs training, ano po ang nakikita niyong challenges when it comes to online class or online training time na yan? Well, there are both advantage and disadvantage. So I don't want to say na mas maraming disadvantages at maraming advantage. It's really a time for us to adapt on something what we have now. So nandun din ako sa point na parang ayoko sabihin new normal because technically what we have now in performance is not normal. Right? So if we say it is new normal, then we probably accept that this is normal. This is not normal. So one aspect of a successful performance is always based on a relationship. The energy of synergy in the relationship. So sa choir, sa boses, even in instruments, no, orchestra or angklung man yan, or even solos, no, how the teacher deal with the student.
mararamdaman mo sa classroom yung energy ng conductor, di ba? Kapag nag-ano siya, nagde-direct siya, mararamdaman natin yung energy ng kasama mo o katabi mo pag kumakanta ka. Yun yung number one na walang na absence sa virtual. Technically, mararamdaman mo lang yung energy ng teacher na nag-i-instruct, pero hindi mo maramdaman yung energy ng kasama mo. But there are some alternate. No? So, ito yung tinatawag na para-paraan sa panahon ngayon. No? So, you have to use the technology. Number one, kapag bumili ka naman ng computer ngayon, kung Mac, swerte na, meron ka ng mga programs dyan like GarageBand na naka-built-in, no? Or meron kang mada-download ng mga software like Audacity kung ikaw ay hindi Mac user. I-transfer Mac and Windows, no? Pero pwede mong gamitin. So, ano paraan? So, for example, ito yung mga iniisip namin sa community choir, no? Na pwedeng i-adapt sa eskwela. Technically, madaling gawin ngayon sa virtual choir yung kumanta ka ng something na alam yung kanta. For example, 10 years nyo nang kinakanta yung kantang yon. So kahit ba walang conductor, nakapikit ka, maire-record mo yung tono mo. Tama ba? Basta may pianong kasabay or merong vocal guide na kasabay. Ang number one na importanteng ginagawa sa choral setting sa eskwelahan is yung nag-create ka ng study or aral based dun sa kantang inaaral ninyo together. So both the text actually is encouraged to study, to analyze, kasi sa text mismo nung kanta na yon, marami ka ng lessons na pwedeng matutunan, both moral and artistic. No? So, from there, madaling gawin yon sa online. Magpa-assignment ka sa mga bata, tanungin mo kung yung author ba na yon ay public domain like Shakespeare. So, what is the history behind that kind of music? Or kung sa atin man, mga national artists na sina Amado Hernandez, paano yung ganong klaseng text or ano ang naituturong text noon sa atin. So partly, may human touch na natutunan. Ang problema is yung performance. Yan yung laging nating sinasabi. Well, ang virtual choir ay alternate for performance. Pero I'm not advocating na palitan natin ang performance ng virtual choir. No? Unang-una kong sinasabi, right from the beginning, wala tayong magawa kasi to save the sanity of the people, to save the sanity of the singers, especially sa choir. Kasi sa mga bata, for example, lahat ng mga children's choir or youth choir or college choir na ngayon makaka-experience ngayon itong restrictions ng COVID-19. Halos lahat yung mga yan naka-experience ng choral competition. Yung choral competition, yung rigidness ng rehearsals niyan or training niyan, yun yung nami-miss ng katawan nila. Yun yung nami-miss ng mindset nila. Tapos yung camaraderie, yung relationship na bibuo doon habang both bad or good memories, lahat yun nami-miss ng mga tao. So if ever na nawawala yun, kailangan mag-provide ka ng something na paraan. So what I'm thinking, actually, for example, gagawa kami ng bagong virtual choir project. We have to make sure na yung kanta na kakantahin namin sa virtual choir will technically challenge the skill of the musicians or the choir itself. Kasi kapag masyadong madali, kagaya ng sinabi ko kanina, yung alam na nila na kanta, wala nang lesson na matututunan doon. Pero kung magkakaroon sila ng study, for example, ng pyesa na parang hindi namin to alam something intriguing. So magre-research yan. So nagkaroon na sila ng idea, first step pa lang, na pumunta ng YouTube, pumunta ng Spotify, makinig ng mga iba-ibang choirs. Right? So yung mga bagay na yun, pahirapan pa natin pinapaalala sa ating mga singers na makinig kayo ng singers nung normal Di ba? Pero ngayon, para lang magkaroon sila ng basis or reference, since nakaharap sila madalas sa computer, andyan na, madadali na yung reference. And then, marami ngayon na lumalabas na mga websites na sobrang supplement for vocal studies, no? Ibibigay ko mamaya yung link ng guy. Ang ginagawa niya, technically, nire-record niya per track ng mga boses.
For example, soprano, alto, tenor, bass, naka-record yun. And then, ano yung halaga nun? Of course, we train the ear before we train the sight. I always believe on that, no? Yep. So marahil masyado ako makakoday, no, na importante muna is yung na-develop natin yung insight ng tenga at saka yung sensitivity natin bilang aesthetics ng ating humanity kung bago ang ating mga mata. So kung nadidinig yun, kung naririnig mo yun, naaral na nila yung tono, ito mga choir members, kabibilis mag-aral ng tono. So imbis ba na ginagawa nating normal yung papatawag natin yung section. Oh, guys, per section, tutuldukin ng conductor. Ito, pag nadinig nila yung final na product ng kanta, dalawang areas na yung naririnig nila. Yes. Big picture, kasi they can play and over and over and over, di ba? And then at the same time, because of the good of the technology, they can stop, they can rewind, and they can focus on bar. So what is actually the important aspects here ng teacher or us as a conductor is to guide them how to do it. So dun papasok yung, okay, for this week, ang ating agenda ay matapos natin from bar 1 to bar 16. Tama? So meron kang vocal track na ibibigay sa kanila, and then ipapa-ask mo sa kanila yun na i-record nila. So that's number 1. So first step yun for me. So ipapa-record mo so that you can check. No? Pero bago ka magpa-record, may mga reference ka. So sorry nabigay ko na yung reference na yung vocal guide. So pangalawa is yung vocalization na magpe-prepare para sa kanila to do that. And then pangatlo is yung text or yung tinatawag sa IPA, kung paano yung diction niyan. And then lastly is yung pyesa. Sa pyesa, imamark mo na doon kung hanggang saan sila magpe-phrase, saan hihinga, saan ang release ng consonants, sa lahat naka-detail. So maganda yun natututunan ng mga bata ngayon na maging aware, yung awareness nila ay hindi lang dahil masyado silang sensitive dahil nakikinig sila. Ito ngayon, kailangan magkaroon ng exact nuance ng pag-iisip so that you will be more exact. So, yan yung nakikita ko challenge when it comes with the preparation. So dapat para nag-ayos ka ng curriculum. Simula pa lang bago ka magawa ng virtual choir, ihahanay mo na lahat yun. Thank you, Sir AJ. Ganda yung mga points si Sir AJ pagdating sa choir. Ang ano lang natin dyan, ang magiging questions ay syempre yung bang skill. Iba kasi pag face-to-face pa rin maririnig mo yung nuisance ng boses, di ba? Yeah. Iba yon kaysa sa virtual. Although maganda na ang technology natin ngayon, parang live na rin ang naririnig natin. Pero iba pa rin, hindi mo mapapalitan yung conductor yung face-to-face na training natin. Traditionally, ginagawa natin siya talaga. Ipe-press mo yung keyboard, you will play the melody, ikakopy ng choir, kakantayin ng choir. Then next section. Maganda yung point na ni-raise ni Sir AJ ngayon that the technology is really helping us to make our job easier, no? Kasi pag traditional choir trainer ka, ganun lang, no? Soprano, tara dito lahat kayo. Tenor, bass, alto. Pero ngayon, pwede mo na silang bigyan ng MP3 ng part nila. And then they will listen to it. At maganda nga yung point ni Sir na you can hear the big picture or as a choir as a whole. And yung part mo, no? So mapapractice mo siya ng even without the conductor or the trainor. At mapapractice mo siya with the group kahit mag-isa ka lang sa bahay. Hindi mo na kailangang umatin ng training para madinig siya as a whole kung paano ka magko-complement doon sa mga sa part ng iba, no, as soprano, tenor, bass, mong alto ka. May idadagdag lang ako, no, yes, Chef. Doon sa marinig, actually we have to practice it. We have to teach them also the ear training and sensitivity ng ensemble. Yan ang pinaka-challenging ngayon. Yep. Kasi nga, kagaya na sinasabi ko, yung face-to-face, hindi mo maririnig as a conductor. Tama. Yes.
Pero, pwede mo pa rin marinig. Yung sinasabi ko na magbigay ka ng assignment, matrabaho lang sa teacher. Pa-record mo isa-isa yung boses nila. Kasi actually, yun din naman ang gagawin mo pag naggagawa ka na ng virtual choir. Isa-isang boses yung ibibigay sa iyo yung file. Pero bago ka magpa-final product, importante yung muna, yung process mo is yung mga patse-patse hanggang bar 1, maiikli lang muna. And then, pag nagawa mo yun, nati-check mo na actually yung intonation ng bata. So, ang ginagawa mo, hindi ka pa nagpapa-virtual choir, parang pre-virtual choir pa lang muna. So, bigyan mo na assignment yung bata, i-record niya lang yung boses niya hanggang bar 1 to 5. Nabigyan mo ng feedback. And then after that, mag-usap kayo online kung paano gagawin. And then, importante lang talaga doon is meron siyang constant na guidance. Constant yun dapat. So kapag nangyayari yung constancy ng guidance na gano'n, pare-parehas na yung vowel nila, magugulat ka pag pinagsama-sama mo, parang nag-practice Yan nga, no, sir. Ang isang, ang point ko lang dyan is yung dynamics, no? Parang hindi nila malelevel yung kanilang boses with regards sa iba nilang mga kasama. Kasi we can manipulate that sa editing yung mixing. Malakas ka, soprano, o alto. And even the timbre, no? Pwede nating i-EQ sa post-editing, no? Kaya ang gaganda na ng tunog pag virtual choir or yung orchestra na virtual. Kasi we can do the mixing and editing of the EQ, the timbre, and even the dynamics, no? Sa post-processing. Whereas, yan ang isa sa makaka-apekto sa pagdating sa kanilang skills. Sa akin, alam mo, may ginagawa ko. Regarding sa yung nuances kasi kapag sa studio, natitimplan na yan na mamanipulate na yan sa mixing. No? Pero, dapat, kapag, for example, hindi pa kasi tayo nasa virtual choir, no? Kasi pag virtual choir, ang gagawin lang ng mga bata, magre-record lang sila ng kanta, ipapasa nila sa teacher tapos. So, ikaw naman magmi-mix, ipapresent ko sa kanila. Kami yan, sir, hindi na nila alam na yun kasi nga, na-mix mo na ng maayos. Pero, if you really wanted to teach them the ensemble or yung, let's say, yung blending, padalhan mo lang ng file na soprano, alto, tenor. Mamili ka kung sino yung mga tao sa choir mo na maayos mag-harmonize. And then, pakanta mo yung bass. Yun ang exam. So, doon mo makikita kung nagbe-blend or nakikita mo na, wow, oo Then, makikita mo doon yung nuances kasi technically, kailangan makakanta pa rin sila ng dynamics Yan ang nawawala Yes. Yung dynamics yung paano yung sa pag-prepare mo ng score o pag-prepare mo ng pyesa, dapat naka-highlight mo yun. Kung may crescendo ka, dapat talaga sabihin mo yun. Lagyan mo ng red pencil yung crescendo and then hanggang saan. So, alam mo, napakaganda nitong sitwasyon na to. No? I'm not pro-COVID-19, of course. Pero if I take a look at this situation na natututo kang mag-work on your own, natututo ka maging maging disiplinado kung paano gumawa ng music ng sakto. Na hindi natin napapansin at nagagawa kung sama-sama tayo sa grupo. Kasi yung conductor, tuliro na sa paano niya gagawin yung trabaho niya. Pero ito, kung talagang mapagbibigyan mo ng kasi sa ganitong sitwasyon, hindi ka naman pwede magturo ng napakadaming kanta kagaya ng reality. No? Sa reality, yung mga choirs kapag normal semester or normal school year from first to second quarter, masaya na yung conductor, maaral nila yung buong repertoire ng pangnamsya Sa ngayon, hindi mo pwedeng gawin yon. Masaya ka na kung makapagpagawa ka o makapagpaturo ka ng kanta, let's say 2 pyesa in first and second quarter. Pero yung proseso, maayos. Nagtuturo ka ba ngayon, sir? Nasa school-based ka ngayon, nagtuturo, Sir AJ? Sadly, hindi. Kasi actually, hindi ako humahawak ngayon ng chorus. Ang chorus na hinawakan ko is community choir, which ito yung ginagawa namin. Pero ang ginagawa ko ngayon as a teacher, ituturo ako ng instrumental music. So nagko-coach ako ng mga soloista. So, or chamber music is the same thing. Lalong-lalo na, for example, may piano and cellist ka na coach, no?
Ang problema kasi sa Zoom, ang problema sa any platform ng internet, kahit ba mag-meet kayo, hindi talaga kayo magsasabay. hindi ka pwede talaga mag-contact ng rehearsal sa Zoom eh. Yep. Hindi mangyayari. Pero ang pwedeng ang importante is yung mapag-usapan nyo in a real time. For example, mag-chat kayo kagaya ng Zoom. Kung ano bang gagawin nyo sa piyesa. Pero ang problema nito sa chamber music, sino yung mauuna? Yun ang problema ang malaki. Kasi sa chamber music din, kapag gumagawa ka ng music, parehas kayong gumagawa. Hindi lang naman yung pianist. Hindi lang naman yung violinist. Yung birth ng interpretation or music, yung magic na tinatawag sa performance, nangyayari yun sa actual performance. Yep. Pero yan yung malaking tanong. Paano yan mangyayari sa virtual? Siguro maganda yung yung point ni Sir doon na kasi ngayon natututo yung mga students natin gumamit ng program na dati ang mga software and applications na dati ang trainer lang ang may alam mag-manipulate, no? And magandang point yun, no? Kasi dapat naka-click track ka eh. So, open mo yung metronome. Hindi pwedeng So, ito ay very obvious sa mga musikero din, no? Kasi dapat tight ka. Nasa ka talaga, no? Although yung mga MIDI instrument ngayon ay naka-quantize na siya, isang click lang lahat. Kunwari, gumawa ka ng MIDI drums, katulad dito sa keyboard ko. Gumawa ka ng MIDI drums dito na ganyan-ganyan lang. Kahit wala ka sa timing, quantize mo lang, uusog yan lahat sa exact beat. Pero pag manual ka, kunwari manual drums talaga ikaw, medyo mahirap, no? Pag hindi ka sanay sa click track at iba ang metro mo ng katawan mo, mahirap sabayan eh. Actually, yung mga professional musicians nga medyo nahihirapan pa rin sumabay dyan sa click track. Ang pinakamatagal i-record sa recording ay ang drums. Dahil sila ang pinakaunang nire-record, dahil sila ang rhythm, sila ang beat. Isang mali lang, ulit lahat yan. Oo, ulit lahat yan. Noon pero ngayon kasi, pinapatungan na siya ng MIDI, ng virtual instrument. So, wala nang problema dun sa ambience. Kasi hindi mo pwedeng putulin ng drums eh. Yung cymbals niyan, diba? Pag pinalo niya yung cymbals, nandun ang ambience ng cymbals. So pag kinat mo, mahalata yun. Pero ngayon, with the aid of the technology, pinapatungan na din siya ng virtual instrument. So hindi na siya masyadong halata. At ang mga students natin ngayon, nagagamit na itong mga software nito. Maganda yan na pa-practice ang rhythm nila, unaware sila na, di ba, hindi mo na kailangan sabihin mag-metro ka. Kailangan nila mag-metro para magsabay-sabay tayo lahat. Thank you, sir, for sharing that, no. Si Ma'am Margaret Pascual naman, ma'am, ang ginagawa mo ay online class, di ba? Ano ba to? Solo or group? Both. Both. Solo and group. Solo and group. Ano siya? What in particular ang tinuturo mo? Instrument, voice? Both din. I I teach voice, guitar, ukulele, and now may inad, which is piano. Mm-hmm. And what's the other one? Yeah, guitar. Under ka ng ma'am, homeschooling company siya? Or Yes, Homeschool Global. It's a homeschool provider here in the Philippines, in Dubai, and some parts of the world. Ano to? Meron kang base salary or base sa students mo kung ilan yung tinuturuan mo? I have a base salary. And then now, because of COVID, I'm under no work, no pay. But still, I was able to get naman the salary. Basta lang, my classes are continuing. Yun. Kailangan lang continuous yung klase. Siyempre, saan naman kukuha yung company ng, ng salary sa'yo if
you're not gonna teach. Diba? Mm. So, lalo na dati, ang dami namin talaga estudyante, and now, ako na lang yung natira kasi I'm the full-time teacher. Yep. So, what the company did is, they helped me by having virtual classes or one-on-one classes. Mhm. Pero dati, ma'am, nung wala pa ang COVID, online class na talaga ang ginagawa nyo? Or... No. Oh, yeah. No. Mhm. This is the first time I teach online. Mhm. So, ang laking adjustment nito for me. Mhm. Like, for example, kasi I've been teaching na for 21 years. So, in a classroom setting. So, just imagine, it's been my comfortable zone for how many years? And then, all of a sudden, you're gonna get it away from me. And then, haharap ako sa camera. Yeah. Haharap ako sa laptop. Mhm. Like, okay, what am I gonna do here? So, kasi, ang laptop, di ba, we only use this for work, or if we have yung mga relatives natin abroad that we want to have video chat with, parang yun lang yung use. Okay? And now, magtuturo ka. So, what are you gonna do? So, ito yung malaking challenge na kinaharap ko after the announcement of lockdown. So, ang tanong ko kaagad sa sarili ko, so what's next? Ano yung Sir JR, meron kang dadagdag? Actually, bago tayo pumunta dun sa next question, isa siguro yung basic na dapat nating maintindihan, lalo na dami sa amin sa DepEd. Alam mo naman, ang mga bata sa amin, parang yung pagsali sa grupo, hindi lahat is motivated na sumali. No? Yeah. Kumbaga, kailangan pakita mo sa kanila na kung anong kagandahan at parang iba doon, laro-laro lang eh. Parang ganun nangyari. So, paano masusustain yung grupo? So, siguro isa sa pinaka-basic na pwede ko lang i-share lalo sa mga nakikinig is yung motivation. Kasi sa sitwasyon natin ngayon, paano natin sila ma-motivate na masustain yung energy nila as part of the group. Ang one thing na nakita ko napakaganda na nangyayari ngayon is yung, sabi nga ni Sir AJ kanina, meron siya nabanggit na mga technology-based. Kay Ma'am Margaret, talagang mga, mga online-based na teaching. Kasi di ba karaniwan sa public school, aminin natin, na mga trainers, hindi naman lahat talaga is high-tech. Yep. Talagang kung ano yung basic, yun ang talaga yung netuturo. So, ang nakikita kong the best na nangyayari ngayon is yung nag-throwback sila ng performance. Nagulat ako, may post dito si Sir, may post si Ma'am na mga performance sila. Si mga bata, kita ko talagang, uy, ganyan. Uy, sana bumalik. Sa akin lang, paano ko post ako, Sir, kailan po tayo ulit tutugtog? Sir, kailan ganyan? So, through that, parang pwede mo pasukin, uy, sige, ito gawin natin ha. O naalala mo pa ba yung sopa syllables natin? O pag-aralan nyo yan ha. O paringgan ko nga. Mga ganon. So sabihin, through that, namomotivate sila at di nawawala sa heart nila yung fuel ng kanilang passion. So mahalaga rin na kung wala man tayong mga ganong ka-high-tech na paraan, dahil na sa amin sa DepEd, mapakita lang ng trainer o ng mga may hawak sa grupo na buhay pa rin yung spirit through that. Pictures, videos, and kamustahin yung grupo. Mahalaga po yung group chat doon sa mga groups, mga group mates sila. So, yun lang naman po yung basic thing. Thank you. Sabi nga ni Sir AJ, di ba, ang pinakamahalagang factor ng isang grupo ay relationship. Yes. Kasi dyan nagsisimula talaga ang grupo, no? Without relationship, walang grupo. Kasi doon mo makikita at doon mo maririnig kung gaano ka-tight ang grupo, kung meron silang relasyon sa choir at sa Rondalla. Kasi doon mag-gel ang tunog nyo eh. No? Because tsaka alam niyo po, sir, yep. Actually sa amin, very realistic yung ganyang relationship kasi ang bata sa amin may mga tendency na naililigtas ng grupo yung mismong bata. Yep. Nakuha niyo point. Minsan, may bata na talagang ayaw na pumasok, pero dahil doon sa singing group, dahil doon sa instrumental group niya, yun ang dahilan kung ba't na-motivate siya. Merong mga hindi pinapansin ng magulang, nakita ng pamilya doon sa kasama, nakita ng pamilya doon sa grupo. So, napakahalaga sa amin sa DepEd, dahil na sa mga batang
alam mo na, yung mga kapos o yung walang di napapansin, yung grupo. Kaya yun yung mahalaga talaga. Tama si Sir AJ po doon. Saka music itself, it's a life-changing experience. Yeah. Diba? Yun ang unang humatak sa'yo sa grupo. Hindi naman yung barkada So pag nakita mo nag-perform na gusto mong tunog, naging interested kang tumugtog ng instrumento, naging interested kang kumanta, yun yung music talaga ang naghatak sa atin. No? Bali, gusto ko lang gusto ko lang isingit. Si Sir JR pala, wala ako dito kundi dahil kay Sir JR. Kasi we're talking about relationship and inspiration and encouragement. No? Naalala ko nung nagsisimula ako, as in wala akong talent sa music. Wala talaga. Actually, hindi nga ako marunong kumanta. Lang ako, interested lang ako sa music. So, nung magmo-music major ako, maraming nagsasabi sa ba't ka mag-music major? Di ka nga marunong kumanta. Sintonado ka nga, bla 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 bla. Although, marunong ako mag-instrument, no? Gitarista kasi ako noon dati. Pero nag-start pa lang kasi. Si Sir JR ang nag-encourage sa akin na, hindi, kaya mo yan. Tara, sasamahan kita. Ganito, kusapin natin si Miss Narso, ganyan-ganyan. No? So, nagpunta kami ng PNU, kinausap si Miss Narso. Kasi wala talaga akong, wala akong confidence na mag-audition or Sir JR ang nag-encourage sa akin. No? So, anong point dito? Ang trainor ng grupo at ang trainor ng isang instrumental or vocal group ay isang mahalagang factor na para ma-discover yung mga tao, yung mga bata. Diba? Kasi hindi mo masasabi hindi naman mantaya, walang future yan sa music. Etong isa dito, nasa sulok lang yan, mahihain, walang future yan sa music. Isang mahalagang factor ng isang conductor at isang trainer ay makikita mo yung loob ng bata. Hindi lang yung outside physical appearance niya or paano siya. Mararamdaman ng conductor, mararamdaman ng trainer kung ano yung merong hidden talent yung bata. Kasi yan ang first mission natin, to discover. Hindi mo lang naman kukuhanin pag may talent na Diba? Kasi ano ginawa mo as a trainer? Hindi ka nag-train. Kumuha ka lang, ang galing mo tara dito. Ang galing mo kumanta, sige, sali ka. Ang galing mo mag-gitara, sige, sali ka. Ako, as a trainer na rin, for 13 years, ang nakuha ko, ang na-realize ko na kailangan bigyan mo ng chance ang bata na ma-discover niya yung sarili niya. Kasi music starts from within, hindi sa panlabas. Hindi dahil magaling si trainer, magaling ang bata. Although part siya, pero ang pinaka core talaga ng skills ay music within ng bata. Once na ina-encourage mo ang bata, once na na-stir up mo ang bata, it follows It follows. Bali ngayon, pwede na tayo mag-share nung ating mga kung meron tayong software na ginagamit, pwede natin silang turuan mag-umpisa kung paano gamitin. Kahit hindi siya thorough, pakita lang natin kung ano yung mga pwedeng makakatulong sa kanila. Actually, I use, kung gumagamit kayo ng Mac or Apple, technically may GarageBand na siya nakasama. Mm-hmm. So yung GarageBand is actually a freeware. So for example, sa Apple na iPhone na luma, kahit this is actually old, iPhone 6. So may GarageBand yan. And then yung GarageBand technically is a recording device. So from the GarageBand, pwede ka mag-record for kahit ilang tracks. So virtual choir, when you do virtual choir, technically, magre-record ka ng mga boses ng mga estudyante. So, papadala nila sa iyo yung WAV file, etc. And then yung GarageBand is a perfect software, easy to use, basic software para mag-edit. So, marami mga tutorials nito sa YouTube. Sobrang dami. So, YouTube nyo lang how to use GarageBand in a virtual choir setting. Marami siyang lalabas.
And okay, for the recording, kasi marami magre-record sa ngayon. So, technically, marami mga recording applications and recording software na libre. So, kung gumagamit ka ng Mac at saka gumagamit ka ng Windows, meron tinatawag na Audacity. Yung Audacity na yon, you can download it for free. And then, maganda siyang recording software kasi madali lang siyang gamitin. And then, also, kung gumagamit ka ng MacBook or iPhone, or iPad, may naka-built-in na dyan na GarageBand. Yun, napakadali din gamitin nun. And in fact, ang dami niyang tutorial sa YouTube. So, may naglabas, ilagay nyo na lang is GarageBand for Virtual Choir. Doon makikita mo kung paano mag-mix ng mga boses from the virtual choir. Para makagawa ka ng isang virtual choir. And then, also, resources ng mga piyesa. Kung ikaw ay naghahanap ng mga piyesa na public domain, nandiyan ang imslp.org. So, napaka-daming piyesa dyan for choirs. And then yung cpdl.org. So, ililista ko mamaya, nandiyan yung mga piyesa na And then also, yung mga grupo ng composers sa Pilipinas, merong tinatawag kami na grupo ni Lester Delgado, Joy Nilo, ako, and then si Joy Nilo. Gumawa kami ng grupo na to. Ang pangalan ay Kompositor. You can just ask us sa mga piyesa, and we publish several pieces already na pang concerts and then pang competitions. Iba-ibang level. And then may grupo na PCDA sa Philippines that you can actually contact para madali ka nilang malink sa mga composers. Napakahalaga nun na ngayon, kung kailangan mo ng pyesa for the virtual choir, kailangan pa rin natin talaga mag-secure ng tamang permission sa mga composers, publishers. Kasi kahit ipaskill mo yan or ilagay mo yung performance niyo sa platform ng YouTube or platform ng Facebook, lahat ng ito ay copyrighted materials if ever na buhay pa yung composer. So huwag kayong mag-alala. Technically, yung composers naman ngayon, lalong-lalo na sa sitwasyon natin, they're not technically after for the money. I myself, you can always ask me, I'm not for that kita. Ang importante dito is paano tayo makaka-create ng resources ng music na ibibigay natin sa, lalo na sa education field, yung mga teachers, yung mga school choirs, and the community choirs. So, PCDA, Philippine Choral Directors Association, meron silang, if you check their website, maraming link ng mga Filipino composers na nandoon. You can write them anytime. Okay, so regarding naman sa students, kasi di ba sinabi natin magre-record, technically, cellphone pa lang, pwede ka na mag-record. May built-in microphone na yan. May built-in software na kagaya ng iPhone. Pero kung makakakuha ka ng mga iOS na libre, marami din. Ilagay mo lang doon mga wave or wave recorder sa download ng ng mga iOS. Madami ka nang makukuha for free. So napakahalaga nung ganung klaseng application sa ngayon. Also, sa microphone, may mga murang microphone sa Lazada na kasi sobrang importante for the teachers na magkaroon ka ng maayos na audio kapag nagtuturo ka, malinaw. So, technically, ang ginagamit ko ngayon is yung iRig na ito, na USB mic. Okay? So, pwede mo siyang ikabit sa iPhone, pwede mo siyang ikabit sa iPad, pwede mong ikabit sa computers, no? Dali lang niyang gamitin kasi plug and play. Hindi mo na kailangan ng software, basta magpa-plug and play siya. Also, ang importante is yung resources na YouTube. Kasi sa YouTube pa lang, ang dami ng performances ng mga choirs. Pag magtuturo ka, importante lang alam mo yung hahanapin mo. Yung pangalan ng pyesa, pangalan ng composer, and then lagyan mo ng diskartehan. Pwede mo lagay doon, kunyari, let's say, Ilay Gandangan,
bass tutorial. May lalabas doon. Maraming gumagawa na doon. May mga ready-to-made ka na ng mga tinatawag na Bass part na. Bass part line na pwedeng marinig ng mga bata. So yun. Then Spotify. Maraming nag-o-offer na Spotify ngayon for 17 pesos for 3 months. Imagine mo yun, 17 pesos for 3 months, may Spotify ka na. Ang dami-daming recordings doon. Ang number one din na importante na pwede nyong gawin as a resources for gathering. Kasi pag nag-ano ka ng choir, ng direction, hindi ka lang naman basta mag-direct ng music, di ba? Magbibigay ka din ng kamustahin mo naman yung mga members mo kung kamusta sila in this situation. And then, yun yung tinatawag na pwede kang gumawa ng activities. I think ang magandang platform is technically Zoom sa ngayon, no? Yeah. Kasi, Malinaw. nakakakuha ka ng libreng 40 minutes kung unang gamit mo. And then, pwede mong i-record for posterity reason, for ma-preserve, pwede mong ilagay sa YouTube account. Libre rin naman ang pag-upload sa YouTube. So, yeah. So, magandang paraan ngayon. Marami kang pwedeng ma-explore sa Google kung ano man yung hanapin mo din. Ang dami talagang iOS or software na libre. Yep. Sa pyesa, yung paggawa ng pyesa, yung mga arrangers, composers, ang Sibelius ngayon libre na. Oh? Wow. Sibelius software. Nice. Yes, libre siya. Itinatawag na Sibelius first. Punta ka lang dun sa Avid sources or yung avid.com. Kukunin lang naman nila yung email address mo and then you can download already. Both version for Mac and Windows. Tapos may tinatawag din na MuseScore. M-U-S-E score. So, alam nyo, napakahalaga ng software ng notation kasi kapag wala ka makuha na kakanta o wala ka makuhang tutuldok ng pyesa at medyo ang piano skills mo hindi advanced, may mga ganong teachers eh. So, para lang makapagbigay ka ng MIDI file sa mga bata, inotate mo yung nota. I-encode mo. Malaking tulong na rin. And then, sa mga recordings, tip lang kapag gagawa kayo ng video recording or audio recording ng virtual choir. Kasi marami nagtatanong paano gumawa ng virtual choir. Unang-una, importante unahin nyo yung audio. Kasi akala ng mga tao, magre-record sila ng video kasabay na yung audio. Ang problema pag ganun, hindi mo na mai-edit yung audio ng maayos. So, importante, unahin mo yung audio and then, kapag maganda na yung audio quality na nakuha mo, pasabayan mo na lang sa mga bata ng pagkanta, i-video mo. Okay? So, sa pag-record ng audio, ang problema ngayon sa bahay, maingay yung bahay, may kalaban kang pusa, may kalaban kang aso, Manok. may kalaban kang manok, marami, no? So, kanya-kanya talagang diskarte sila. May mga batang sabi, hindi ako nakapag-algebra ng umaga kay Ma'am Umali ng 7 o'clock ng umaga kasi napuyat ako kay Sir AJ mag-record ng vocal tracks eh. Pero, ito yung isang solusyon. Di ba, we are aiming for a good audio. May mga bagay na talagang hindi ka makabili ng mikropono na maayos, gamitin mo lang yung telepono. Paano? Pumunta ka doon sa dresser or yung cabinet mo, Closet. unang mga damit, yung closet, ipatong mo yung recorder mo, technically dry yung mapoproduce na sound. Yun ang importante eh. So wag kayo magre-record sa banyo kasi pag nag-record kayo sa banyo, yung reverb nun, hindi mo na ma-edit yun. So kung dry yung sound, mas marami kang pwedeng gawin. Okay, thank you Sir AJ, no. Ang daming input ni Sir AJ when it comes to mga softwares na pwedeng gamitin at tips sa ating mga trainers. Sir JR, may mabibigay ka bang tips? Kasi sa instrumental naman tayo, lalo na ngayon, no,
nagte-train ka ng pangkat kawayan, may gitarista ka, may tungatong, may ano. So paano masusustain yung training nila ngayong school year na to na online distance learning tayo? Actually, kukonek ko lang dun sa nabanggit ni Sir AJ kanina. Hindi naman natin kailangan na magturo pa uli ng mabibigat na pyesa. Kasi unang-una, we need na sustain talaga lang yung skills nila through those piece na talagang medyo alam na nila. So ang plano ko para sa grupo is may idea naman sila regarding dun sa mga notes. So I prepare na yung SOPA syllables. Di ba malaking bagay yun? Basically, di ba? Kasi di ba, so kamukha sa angklung, kinakanta natin, la la do ti la sol do ti. Actually, sinanay ko silang i-train yun para kahit na nasa sarili nilang mga bahay, kinakanta nila yun, nare-retain sa utak nila. Kamukha ng Moon River, natatawa ko. Yung isang nanay, naparinggan na kinakanta yung Moon River ng anak niya, sol, re, do, ti, la, sol, na hindi yung mismong lyrics. Yung nota, yung SOPA syllables. Kaya nagulat yung nanay, ba't alam ng ba anak niya na sa edad na grade 7, yung kanta, using the notes, nare-retain doon sa bata. At yun ang naging pamantayan ko doon sa pagka-train ko sa kanila para at least kung medyo hirap pa sila doon sa note reading dahil mga basic pa lang, through SOPA syllables, maalala nila yung songs. So through that, sa angklung, na-encourage ko na parang skills sila, kumuha lang sila ng maliit na, di ba, tinuturo naman sa atin Ma'am Narcio yun, kumuha ng hanger, alug-alug na gano'n, parang skill, ting-ting, parang skill, di mawala yung yung pahina, palakas, pinapaalala ko sa nila. And at the same time, dun sa ibang mga pyesa pa na mga medyo bago, ang ginagawa ko, tinutugtog ko rin siya sa piano at kinakanta ko. And then through basic na basic, yung video, isasend ko sa sa group chat namin o sa group page namin, kakantahin din nila dahil na may guide nung aking pagka-piano. Yung basic lang na organ ginagamit. Kasi yung mga bata, wala naman silang public, wala naman, alos 3/4 ng grupo ko, hindi naman maalam sa technology talaga, like yung sinasabi nila, sir. Tapos doon naman sa aking kalinga instruments, nabanggit ko kanina nung nag-opening tayo, naghahanap ako ng paraan para meron silang alternate. Yung tungatong. O baka may PVC 5K dyan, o may mga alkansya kayong siraja na kawayan. Yung ipupukpok nila para masundan nila yung rhythmic. Yung rhythm, di ba? Tapos, gagawa ng paraan, lalo na dun sa isang instrumento na to, yun yung kaparehong tunog. So, yun lang yung paraan para ma-retain ko sa nila. Basically, kung ano yung mga natutunan nila dun sa instrument. Kasi, di man kamukha doon sa kwerto, di ba? Meron kasing mga players o musicians na mga performers sa bata na hindi marunong kamanta. Di ba? Hindi sila gifted sa voice. So magaling sila sa rhythm. Yun yung tinatawag na differentiated instruction. Di ba kung papansinin nyo? Na kung halimbawa sa grupo na yan, meron talaga siyang, hirap na hirap siyang kunin yung beat. Sa angklung ko, napapasayaw ko. Iba siya, hindi siya makasayaw. Yun pala, ang galing pala kumanta ng bata. Yep. So, ang ginawa ko sa kanya, yung angklung, ginawa ko merong part na yung angklung, background niya, siyang kakanta. Yeah. May mga songs na siya yung singer, tapos yung background, ang taas ng boost ng moral sa kanya. Yung feeling niya na parang isolated ako dahil ang hirap na hirap akong kumuha ng pattern. Hirap na hirap akong sumayaw. Nahuhuli ko. Yung pala, yung talent niya is different from the other. So may part na siya lang kakanta, tapos background niya, sikat pa siya. Parang kaya ang niya, sipag-sipag siya. So sa mga ganung paraan, binibigyan ko rin sila ng motivation na hindi porket instrumentalist kayo, kung talagang medyo hirap kayo dyan sa part na yun, meron kayo iba pang talent na pwede nating ihalo. Para yung performance mas maging maayos. Total naman kung isa ka, di soloista ka, kamukha nung Kesser, di ba? Meron may mga mga chamber din. So hindi naman porket yun lang ang linya mo, di mo na pwedeng yung iba mo pang talent. So tuwing may usapan ka, pala ko ina-encourage yun. Ikaw di ba kumakanta ka rin? Next time ikaw kakanta. Practicein mo to, para kita-kita tayo, pag okay na lahat, itatry natin. Pero ito yung pyesa nyo dati. Ipopost ko yung mga pyesa nila. Ako lang kasi gumagawa ng pyesa nila. Ngayon, pag pinost ko yun, nakaano na siya, computerized na.
kakantahin na lang nila. Ngayon, pag di nila kaya, bagong pyesa, tutugtugin ko sa organ, and then kakantahin ko yung sopa syllables para susundan na lang nila. By notes naman kasi yung yung angklong eh. Yun lang yung ano. Tapos pag kalinga, yung rhythmic lang naman pattern using different materials. So yun yung mga ginagawa namin basically sa public school. Thank you Sir JR, no? Ganda, ang galing. So, ang isang nakuha ko doon, huwag mong ito-turn down ang kahit sino sa mga members mo. Dahil lang hindi nila magawa yung gusto mo mangyari. Okay, tandaan natin na lahat ng students are capable of playing music. Okay? At ang key dyan ay kung paano iti-twist ni conductor or ni trainor ang isang bata towards dun sa kanyang skills. Hindi mo pwedeng sabihin, lahat kayo dito instrumentalist, so kaya niyong tugtugin to. Hindi niya nga kaya eh. No? So anong gagawin mo? Anong talent mo sa music? Imposibleng wala. So doon mo siya ilagay. So proper placement ng students ay napaka-importante sa isang grupo. Hindi mo pwedeng sabihin na hindi na siya pwedeng maging part ng grupo dahil hindi siya makasabay sa rhythm or wala siya sa tono. So yun, malaking part yun ng na bilang isang trainer, no? Thank you Sir JR, no? Ganda ng sharing mo. Ma'am Margaret, as expert in online classes. Wow. Expert, ha? I am not a techie person. That, iniyakan ko yan. Tanong niyo si Sir AJ. Sir AJ is my mentor. AJ pala. Iniyakan ko. Tapos, I asked my colleagues, what am I gonna do with this? It's something new. By the way, I'm a Xenial. Xenial who teach millennials. So, when it comes to technology, medyo challenging ako dyan. I am technologically challenged, per se. But, I didn't allow it to hinder myself from teaching the kids, teaching my students. So, what I did, no? So, ito yung, I asked people who are good at it. Sino? Siyempre, yung kanino bang technology to? Sino ba yung lumaki na may ganito na technology? Diba? It's the millennials. So, I went to the millennials. I asked them, okay, paano ba gawin to? Can you teach me? Can you show me how to do it? Okay, so yung first few runs ko, talagang grabe yung pawis ko, tagaktak, no? So dun sa mga Xenials dyan, yung mga lumaki na walang ganitong technology, na iintindihan ko po kayo. But always remember, since our heart is to reach out and teach the kids no matter what, di ba nga, under the routine, tayo. Diba? Sa PNU. Nagro-rondalla kung saan-saan. Sa kantin, basta't may mauupuan. Sa damo, sa grass, sa mga PNU ones, alam niyo yan. So basically, as teachers, we need to be resourceful. At ngayon, eto yung nagaganap. May laptop. So, what are you gonna do with it? Okay? So yun. First thing, these are the regular classroom setting. Content, materials, teaching strategy, and then classroom management. Yung materials, depende na yan sa budget ng school at sa resourcefulness ng teacher. Diba? So basically, pag meron ka nitong apat na to, you're okay. Buhay ka. Eh, nawala yan. So what are you gonna do now? You only have laptop in front of you. So what are you gonna do? Pabaguhin mo lahat. Okay? So, bago ka mapunta dito, kailangan mo munang i-deal, number one, you must have a teachable heart. And you must be humble to accept that you are not techie. Okay? Kasi itong dalawang to ang mountains na kinaharap ko bago ako napunta dito sa class, sa online class setting. Okay? So, aminin mo na. Huwag ka nang ma-pride. Mga teachers, yun. So, yun yung una kong nilunok, yung pride.
At talagang from basic ako, nagsimula ulit ako from the bottom. Kasi wala eh. Hindi ko talaga alam to anong gagawin ko, di ba? Kahit umiyak ako maghapon, it will not bring food on my table. Okay? Let's just be realistic. So, nagtanong ako. And then now, ano yung online class setting? Or hindi ko masasabing classroom, no? Just a class setting. Number 1, kailangan mo baguhin yung teaching style and strategy mo. Using the laptop, using the internet, and with all the search apps available like Google, what else? Kung ano-ano pa na mga sites that can help you to get ideas and all. So going back, teaching style and strategy. May apply naman natin yan, no? As teachers, if you're teaching kindergarten, iba ang teaching style mo dyan. Naintindihan ko kayo, alam ko yon. And then, primary classroom teachers, meron din kayong sariling style and strategy to teach kids. Hindi mo pwedeng, kasi hindi naman pwedeng i-apply mo yung tinuturo sa kindergarten sa elementary kasi boring na yan. Much more with the teenagers and the senior high school. Iba yung iba yung style and strategy diyan. So yun, maia-apply niyo naman yun dito, no? Yun yung kagandahan. So, given that meron na kayong at least an idea kung paano ninyo gagawin yung bawat klase ninyo based on their age and grade level, you go now to technology. Ano ba yung nga, just like what I said, laptop. If you are not techie, tanong, be humble, ask for help. Marami dyan, tutulong sa inyo, promise. Inaantay lang nila kayo na mag-ask sa kanila. Okay? And then, good thing nga about technology kasi yung mga bata sanay na dito eh. So kung mag-adjust teachers yun. Okay? Pero yung mga bata, hindi na masyado. Ano lang ang kailangan nila? More on classroom discipline and management. Iba ang classroom discipline and management sa online at saka sa classroom na harap-harapan. Okay? So, ang ginagawa ko, meron akong I call it class expectation, online class expectation. I tell the kids, you know, everywhere you go, there's an expectation that you must, or for example, the owner of the house has this expectation towards you. Kasi bawat bahay, iba-iba ang rules. Halimbawa, may bahay na gustong na okay lang magpasok ng tsinelas. May bahay na ayaw. Okay? Kasi for them, bastos yun. Or, you know, you're carrying germs. Pero may bahay na okay lang, sige, mag-rubber shoes ka dyan, whatever. Yun yung expectations na tinatawag ko. So, kailangan clear sa bata yan. Ano ang expectation mo as a teacher? Okay, so, pwede ba silang mag-unmute na lang mag-unmute? Okay? Kasi that happens to me. Okay, so now for the online class setting, kung kanina, sinare ko na basta meron ka nitong 4 na to, buhay ka sa regular classroom. Ito naman sa online class setting, basta meron ka nitong 4 na to, buhay ka rin. So ano yun? Teaching style and strategy. Again, depende sa kaharap mo, depende sa grade level, depende sa teacher din. So ano ba? Anong style gusto mo? Anong strategy? So it all depends on you. And then the technology, yan nga, laptop, internet, ano pa? Mga apps that can help you to make online class successful. And then of course the teacher's expectation. Mamaya I'll give you a sample of one of my expectations sa sa primary and kindergarten and primary. And then sa classroom discipline and management, napakahalaga nito sa online. Hindi porke nandyan, laptop ang kaharap mo, hindi na mag-misbehave ang mga bata. Remember, kids are kids. Kahit ano pang estado niyan, kahit ano pang social status niyan, kids are kids.
So, napakahalaga na meron kang classroom discipline and management. Paano mo i-manage? Kung halimbawa may mga makukulit na unmute ng unmute, hello! Gaganon pa yan. Okay? So, anong gagawin mo doon? Minsan nagsasabay-sabay pa sila. No? Ginawa ng online video chat ang klase mo. So, what are you gonna do? Yan, dyan na papasok po ang inyong discipline and management. So, basta meron kanyang apat na yan, buhay ka. Okay. So, ito po yung example ng aking online class expectations. So, this is for my music and Bible class, age 3 to 5 years old. Yes, nagtuturo po ako ng ganyang kaliliit. Okay? So, ang maganda naman sa ganitong age group, hindi pa sila masyadong maalam sa mga pinipindot and they're mostly relying sa parents nila. So, yan. So, nilagay ko yan, hindi actually sa bata kasi yung iba hindi pa nagbabasa. It's more of the parents para alam nila na may class expectation si Teacher Margaret. Kailangan gawin natin to. Yun. I don't give rules kasi rules connotes negative. Expectation connotes positive. So, dun tayo sa positive. Okay? So, click and type yan. Basahin nyo na lang po. Naglagay na lang ako ng acronym. So, depende na po sa inyo yan. Depende sa creativity nyo as a teacher kung ano yung ilalagay nyo dyan. So, and then, eto naman yung sa primary ko. Yan, come to class on time, be ready sa phone, selfie mirror, alam na naman na kasi nila yan. Okay? Always keep your throat moist by drinking water. Keep your blah, blah, blah. Yan. Ito naman sa voice ko. Voice class 4, primary. Grade 1 to grade 6. Yan. Hindi ko na sinama yung sa teenagers kasi parang similar lang din. So, ito lang po yung mga tatandaan natin no, as we do the online class and as we face the new normal, which we don't embrace totally. Parang panandalian lang to. It's just a temporary. So habang nandito tayo sa sitwasyon na to, ano yung gagawin natin? Yan nga, having a teachable heart and then humble yourself na hindi talaga ako techie. You need help. Okay? And then find an experienced mentor. Ang dami ko pong mentor. Praise God, no? Biniyayaan ako ng mga magagaling na mentor like Sir AJ. Si Sir AJ, tinuturuan ako when it comes to setting my expectations. Kasi sometimes tumataas So, I need one who will, Maggie, ganito, ganyan, ito yung mga bata, ito yung ganito, ito yung ganyan. Okay. So, I am being reminded. So, kailangan niyo po ng mentor. Okay? Hindi po natin pwedeng which we go to number 3, attend seminars and workshops kasi hindi po natin pwedeng i-apply kung ano yung natutunan natin nung college tayo. Nag-i-improve po ang education, babago. Maraming techniques maraming techniques na pwede nating matutunan by joining seminars and workshop. Malay ko ba na may ORF seminar? Malay ko ba na may Dalcross, na may Koday, no? So as I attend these classes or these seminars and workshops, I am not, parang yung mind ko na-open na, oh, ganito pala siya, no? So, praise God that the Lord really puts me into these seminars and workshops. Tapos recently yung McCloskey, I was part of it together with Sir AJ. Yun. So, another blessing for me and for the kids. And then, invest in books. Make sure na it's downloadable kasi ngayon ang hirap, magdadala, Downloadable kasi pwede mong isave sa USB, pwede mong Tapos, if although for copyright, hindi natin pwedeng i-share. Okay? Pwedeng lagay lang natin siya sa screen. Parang ganon. So, that's what I do. Pero I don't share kasi nga, copyright. Baka makulong tayo. Okay? Tapos, research diligently. Naku, maging masipag po tayo sa pagre-research. Kasi, alam ko, yung iba sa inyo hindi makabalik ng classroom. Like ako, ilang books ko yung naiwan doon. So, I research. Talagang inuumaga ako sa pagre-research. Kasi ginagawa ko to not for myself, but for the kids. And then do slides like what I did. PowerPoint.
Kung wala, sa Google Slides, free lahat. Kung wala kayong Microsoft, go to Google. Ang dami dyan. Free po lahat yun, ha? Basta meron lang kayong Google Gmail address, Gmail, yeah. Meron kayong Gmail account. Then you can use the slides, the docs, na parang MS Word, and then the slides, para siyang PowerPoint. And it's for free. And I'm using it now kasi it's free. Okay? And then, of course, ano pa yung mga apps? Zoom, white background. Bakit po? Kaya pala. Kasi yung mga bata, yes, because madaling madistract ang bata. Okay? Minsan hinarap ko dito, may mga paintings ako. Teacher? Oh, is that a flower? Patay. Teacher, is that color green? Si Jeff, kulay pink yung nasa likod, nakadistract kayo. Yes. Oo. So, at least white, Kailangan daw may backlight kayo. walang distraction. Basically, yun lang naman yan. Hindi sila ma-distract sa background. AJ, okay lang eh. Oo. Pero kung college yung tinuturuan mo, okay lang yun. Pero kasi ako more on the kids, so yun. So yun yung strategy ko. Okay? And then fan, ito napakahalaga. Fan should be away from your laptop microphone. Kasi ang sakit sa tenga pag may fan na Tama. na humahagip sa microphone natin. So, like ako, ang mic nasa likod, ang fan nasa likod ng laptop. Yun. Yun lang naman po yung mga pinakamahalaga sa online class. Ito yung mga tips that I can give you. And by the way, walang nagturo sa akin ito. Again, not to lift myself, pero talagang iniyak ko sa Panginoon to, Lord, anong gagawin ko? Kasi yun yung totoo. Anong gagawin ko? I'm clueless. I don't know what to do. Please help me in this situation. And then, suddenly, the ideas came. So, again, the glory is up to the Lord and not mine. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am Margaret. Okay, thank you sa ating mga guests, no, sa valuable insights and strategies, resources, lahat na, no, ng share natin ngayong sa ating webcast. But before we end, meron po tayong ipopromote sa ating page, Facebook page, si Sir AJ Consolacion. Po-promote po natin ang kanyang YouTube channel. Doon po siya nag-update, doon siya naglalagay ng kanyang mga YouTube videos, ng performances at ng kanyang mga tutorial. So kung gusto nyo pong maging updated sa kanyang mga tutorials at mga performances, whether sa organ or piano performances and choir performances, mag-subscribe po tayo sa kanyang channel and press the bell button para po maging updated tayo. Sir AJ, would you like to promote your channel po para mas in-depth ang ating information and details about your channel? Marami nagtatanong sa akin bakit ako nag-put up ng YouTube channel. Ang sagot ko dyan is simple. Tayong mga artists is we are here to express ourselves both into performance, writing, or teaching. Sa panahon ngayon, ang COVID-19, nalimitahan ang avenue to perform. Sa ngayon pa lang, hindi ka pwede mag-mass gathering, hindi pwede mag-concert. So, ang platform na iniisip ko ngayon at karamihan din sa mga kasama ko is gumawa ng kanilang YouTube channel para naman continuous pa rin yung growth nila. So, ini-encourage ko din yung mga estudyante nyo or kung meron kayong mga pagkatataon na as a teacher, gusto nyo mag-create ng mga instructional, go to YouTube. Kasi the more na maraming nakakapanood, lalo-lalo na ngayon ang mga tao nakaupo sa social media at sa computer. Maghapon silang nandoon. And kung pupunuin natin ng something na valuable yung kanilang mapapanood, tayo ay nagko-contribute for the welfare of humanity, which is education and inspiration. So, sa palagay ko, music is one of the
most important thing sa ngayon to keep our sanity balanced, no? Yung mga music na pina-perform ko doon sa YouTube channel, actually pwede niyong gamitin sa inyong Western music subject. Kasi karamihan ng mga music na mga tinutugtog ko roon is technically basic music na pwede nilang i-perform or pakinggan para sa kanilang mga listening. And then second, nagpe-perform din ako ng something na makarelate yung tao because I believe that music, no, will never suppress other people kasi ito tinutugtog mo, ito high caliber music. Then music is for everyone, no? Yes. The more we promote this kind of music and be able to encourage people to listen, the more we educate them. Yun yung music education in practical sense. And then also, tutorial. Kasi karamihan ngayon, mas gugustuhin nila ng makinig ng 5 minutes na salita, pero lahat ba ng mga sinabi mo doon ay may laman or may information. So, magagawa mo lahat yan sa YouTube. Something that can actually enhance bigger compared sa normal classroom na ginagawa natin in a normal way. So, yun lamang po. Kaya ako nag put up ng YouTube. And if you want to check out more of his videos, just go to the YouTube and go to the link. Okay? At kung gusto niyo din po maging updated sa mga webcast natin, gumagawa din po ako ng mga tutorial. Inumpisahan ko ang free online piano tutorial para po sa mga basic lang. No? I'm not kasing galing ni Sir AJ organ at piano. But as a beginner, you can learn something from me. At magsisimula din, mag-start din ako ng guitar lesson. Lahat po to for free. Okay po. At dito rin po in-air yung ating webcast. Ginamit ko po itong platform para maging informative ang ating YouTube channel pagdating. Kasi education education person tayo. So, yun po ang laman ng mga makikita sa YouTube ko. More on performance din po ng bilang musician and educator. Alright, I would like to take this opportunity to thank all of our guests, valuable guests. I know you are very, very busy sa ating mga online classes. Si Ma'am Margaret Pascual for online homeschooling. For Maestro, AJ Consolacion, for the choir conductor and composer, organist, no, lahat na, Sir AJ. Thank you so much. And for Sir JR Santos, isa sa mga haligi ng DepEd yan in public school at marami na tulungan ng mga students to discover their talents in ang advocate din niya ng Philippine music. He's handling Pangkat Kawayan, Angklo, Kalinga Instruments, choir, lahat na, no? Pati yung mga lyre, drum and lyre. So thank you so much for sharing your precious time. Once again, thank you viewers. Thank you sa ating mga guests. Bye. Thank you. Thank you for inviting us. Bye. Bye-bye. Sir JR, Sir AJ, salamat. Sir Ma'am Margaret, thank you so much. Good night. Good night. All right, bye.